Hi guys, this is Aldwin Igno. So for today's video ay dumating na yung order ko galing Shopee. So in order ko yun noong November pa, tapos ngayon lang December dumating. So nandito na siya. Black Arrow Express ang ano nila, ang delivery ano nila way. So tara, bubuksan na natin. Kuha natin to. So, in order ko ay itong Gorilla Pod. Ilagay ko lang ang presyo dito sa baba. Ito siya, Gorilla Pod. Para may pang running na tayo now. Oh, ba't hindi siya mag-presyo, man? Hindi siya magkasya. Why? Ba't hindi siya magkasya? Hindi siya magkasya. Ano ito? Bakit yan ito? Hindi siya magkasya, guys. Hindi siya magkasya. Malaki. Bakit? Oh my God. Siya magkasya, guys. So, itong ano to, yung sa neck good. Ito siya. Ilagay ko rin ang presyo sa baba, guys. Ito na siya, guys. Yan. Okay na siya, guys. Ito, pangalawa. Tapos itong ano, auxiliary na ano, wireless. Ito rin siya, guys. Ganyan, ito siya, guys. Tapos, yan, saksak lang sa speaker or sa sakyan, good. Ito lang siya. Ito pangatlo. Tapos, pangapat, nagpili rin ako ng earphone. Wala lang, kasi wala akong earphone dito eh. So, try natin ito maya. Gumagana. So, ito na siya, guys. Earphone, guys. Pang-lima, itong ano, bakit ito? Telescope, hindi man telescope ang order ko, guys. Hindi telescope. Ang order ko po, wide lens. Bakit ito? Maka-disappoint, man. Maka-disappoint, what the fuck, man? Bakit itong shit. Paano hindi ko naman ito gagamit? Wide lens po, hindi telescope. Super disappointed sa Shopee, man. But hindi po itong order ko. Bakit itong grabe. Maka-disappoint tong dalawa, guys. Kasi ito siya,
Hindi siya walang maikutan, guys. Tingnan nyo, walang maikutan. Tapos ito, wide lens, hindi telescope. Bakit itong pinadala? Compare nyo wide telescope sa wide lens. Diba ang layo? Mga bobo! So maka-disappoint talaga. Guys. So dito na matapos tong video na to. Salamat sa lahat ng nanonood. Peace. Lugi.